Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Romualdo. Taong 1970, San Miguel, Iloilo. Noong mga panahong ito, may sariling pamilya na si Romualdo. Nakabukod na siya sa mga magulang niya at kasalukuyan sila noong nakatira sa sentro ng bayan ng San Miguel. Ayon sa kanya, pagbebenta ng mga gulay at kakaninang pinagkakaabalahan nila ng kanyang asawa. Araw-araw, obligado silang maghanap buhay para lamang maitaguyod ang 3 nilang anak. Kagaya ng ibang pamilya, hangad ni Romualdo na hindi nadanasin ng kanyang mga anak ang buhay na kanilang tinatahak. Nais niyang maging masagana ang mga ito, kaya kahit walang-wala at palaging kapos, pinagsusumikapan niyang pag-aralin ang 3. Awa naman ng Diyos, hindi siya nito binibigo. Maliban sa pagpapaaral, minumulat din niya ito sa buhay espiritual. Naniniwala siya na hindi lang talino ang kailangan ng isang tao, kundi maging ang pagmamahal at pananampalataya sa may likha. Kapag kasi wala ang mga ito, kahit anong pagsusumikap, hindi ka talaga aangat. Yon ang kanyang pinaniniwalaan, kaya naman mula pagkabata, itinatak niya na ito sa kanyang mga anak. Siyempre, dahil sa naniniwala siya sa Panginoon, hindi rin niya maipagkakaila na naniniwala siya sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Bagaman wala pa siyang nakikita, aminado siyang umiiral ang mga ito. Kaya naman para hindi mapahamak ang mga anak niya, palagi siyang naglalagay ng limitasyon sa paaralan man o sa kanilang tahanan. Yun nga lang, habang lumalaki ang mga bata, tila bang hindi niya na ito natututukan dahil sa dami ng kanyang ginagawa. Inakala niya noong magiging maayos lang din ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, ang kawalan niya ng atensyon ang magpapahamak pala sa mga ito. Isang hapon, matapos ang paglalako nila ng minatamis, nadatnan niya sa bahay ang panganay niyang lalaki na nakahiga. Tulog na tulog ito, na para bang bumabawi yon ng pahinga. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang bata, napansin niya na nanginginig ang buo nitong katawan. Napakaputla na rin ang labi nito, tapos parang wala nang dumadaloy na dugo sa ugat nito. Nang mapansin naman yon ni Romualdo, dali-dali niya itong nilapitan para hawakan. Paglapat ng kanyang palad sa noo nito, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya na napakataas na pala ng lagnat ng anak niya. Dahil sa pangyayari, agad niyang tinawag ang kanyang asawa. Sa puntong yun pinuno, kahit pagod na pagod sila, nawala na lang bigla ang kagustuhan nilang magpahinga. Makalipas pa ang ilang minuto, paulit-ulit na nila itong pinunasan ng tubig. Kulang na nga lang paliguan nila ang bata para lamang mapababa ang temperatura ng katawan. Ang kaso habang ginagawa nila ito, tila bang mas lalo lang lumalala ang sitwasyon hanggang sa tumindi na ng tumindi ang panginginig nito, dahilan para tuluyan ng mamuti ang mata ng bata. Nung makita ito ni Romualdo, nakaramdam siya ng matinding takot. Biglang nablangko ang kanyang isip sa puntong ang nais na lang niyang gawin, ilabas ang kanyang anak para humingi ng tulong. Mabuti na lang, nakapagsumbong sa kanilang kapitbahay ang ikalawa niyang anak, kaya kalaunan may dumating na albularyo upang magpaabot sa kanila ng tulong. Nang masipat naman niya ito, tsaka pa lamang paunti-unting kumalma ang kanyang isipan. Bagaman wala siyang ideya kung sino ito, sapat na ang ginawa nitong pagpapakilala upang may mapanghawakan siyang pag-asa. Dahil sa pagdating ng manggagamot, naibalik niya sa higaan ng bata. Gayunpaman, patuloy pa rin ito sa panginginig hanggang sa painumin ito ng matanda ng tubig na inihipan nito ng dasal. May pinakagat din ito roong kawayan
hanggang sa paunti-unti kumalma na ang katawan nito. Maya-maya lang, bumalik na ang ulirat ng kanyang anak. At pagmulat nito, agad nitong hinanap ang kanyang asawa. Si Romualdo naman noon, tahimik lang na nagmamasid habang taus-pusong nagpapasalamat sa tulong na ibinigay ng albularyo sa kanila. Matapos ang pangyayari, hinayaan na muna nilang makatulog ang bata. Pansamantala, pinabantayan nila ito sa kanyang asawa nang sa gayoy malaman nila ang magiging kalagayan nito pagkatapos nitong magpahinga. At habang sila'y nagpapahinga, maigi nilang pinag-isipan ng rason kung bakit nagkaganon yung anak niya. Ayon sa albularyo, wala pa itong ideya sa sakit nito, pero base sa kanyang mga nakikita, mukhang hindi ito magiging maganda. Sa ngayon, huwag muna tayong magbigay ng haka-hakang hindi pa naman sigurado. Hayaan natin na ang panahon ang magsabi kung ano ba talaga ang sakit niya. Ikaw naman, iwasan mo na munang mag-isip ng kung ano-ano. Romualdo, may ideya na ako. Pero sa ngayon, mas mainam na sarilihin ko na muna ito. Wika ng manggagamot. Nang marinig naman niya yon, di naman niya maiwasang sumagot. Hindi ho ba, mas maganda kung sasabihin niyo na kaagad sa akin? Bakit paghihintayin mo pa ako? Anak kong nasa ganoong kalagayan, kaya responsibilidad ko siya. At bilang ama, karapatan kong malaman kung ano ang kanyang pinagdadaanan. Matapos niya itong mailahad, ramdam ng albularyo ang pag-iinit ng kanyang ulo. Bagaman alam nito na nagagalit na siya, pinili pa rin itong maging kalmado sa kadahilanang nauunawaan din ito ang sitwasyon niya. Ngunit kahit ano ang gawin niyang pamimilit, hindi yun sapat para aminin nito ang mga bagay na nilalaman ng isip nito. Hindi naglaon nang mapagtanto niyang hindi niya kayang pigain ng matanda. Dito na siya napilitang manahimik. Mabigat noon ang loob niya sa manggagamot, pero dahil sa tumulong ito, pinili niyang maging mahinahon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, agad naman yung nagpaalam sa kanya. Ayon sa matanda, babalik yun pagpatak ng 6:00 para muling matingnan ng bata. Dagdag pa nito na kapag may mangyaring kakaiba, hindi sila magdadalawang isip na ipatawag siya. Malapit lang naman kasi ang bahay nito, kaya wala silang dapat na ipag-alala. Nang marinig naman yon ni Romualdo, agad naman yung sumang-ayon. Hindi na rin ito nagsabi ng kung ano-ano, nang sa gayoy wala silang maging problema. Inakala rin niya kasing simpleng karamdaman lang ang bumalot sa anak niya, ngunit ang hindi niya alam, isa pala itong seryosong banta. Pagsapit ng gabi, mas lalo pang sumama ang mga pangyayari. Yung anak niya, hindi lang kinukumbulsyon, kundi nagsimula na rin itong dumura ng dugo na parabang may nahiwa sa loob ng sistema nito. Di na rin sila nito makilala, tapos ang nakakatakot kung ano-ano na ang sinasabi nito sa kanila. Pagdating naman ng albularyo, agad itong pinainom ng gamot at dinasalan. May mga pangontra rin itong inilatag sa ilalim ng higaan, kagaya ng buhok ng unggoy, tuyong katawan ng lumilipad na butiki, mga tuyong dahon, at kaliskis ng ahas. Paulit-ulit din itong nagsaboy ng asin sa sinusunog nitong kamangyan, habang pabulong itong nagdarasal. Makalipas ang 10 minuto, nawala ang panginginig ng bata. Kusa na rin yung nakatulog hanggang sa maging mapayapa na ang katawan nito. Akala nga niya, nalunasan na ng matanda ang sakit ng anak niya, pero nung matitigan niya yon sa mga mata, dito niya napagtanto ang takot at pagkabahala na namumutawi sa mga mata nito. Walang sabi-sabi, agad niya yung isinama papalabas ng silid upang kausapin ito ng masinsinan. Kahit kasi wala siyang ideya sa ganoong karamdaman, batid niya na hindi nagsisinungaling ang ekspresyon sa mukha ng matanda. Pagdating nilang dalawa sa kusina,
dito niya na ito tinanong. Yun nga lang, hindi naging madali ang pagpapaamin dito, gawa ng hindi alam ng matanda kung saan yon sisimulan. Pansin din niya na wala itong lakas ng loob na magsalita, na para bang may kung ano itong ikinakatakot. Manoy Manuel, pakiusap naman, kausapin niyo ako. Bakit niyo ba gustong itago ang sakit ng anak ko? Wala na ba talaga kaming karapatan na malaman ng totoo? Pagmamakaawa niya sa matanda, habang nanlulumong nagwiwika rito. Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi niya, tahimik lang naman itong nakinig, habang kapansin-pansin ang tila bang pag-iisip nito ng malalim. At sa loob ng ilang minutong paninermon niya rito, nanatili itong walang imik. Blanko rin ang mukha nito habang pinagmamasdan siya, indikasyon na pinag-iisipan pa nito ng maigi ang mga bagay na sasabihin niya. Maya-maya pa, pagtahimik naman ni Romualdo, hindi na ito nagdalawang isip na sumagot sa kanya ng, Pasensya ka na, Romualdo. Hindi ko balak na ilihim sa iyo ang lahat. Sadyang may mga isinasaalang-alang lang ako bago ko magsalita. Ngayon, dahil sigurado na ako, makinig ka at sasabihin ko na sa iyo ang totoo. Tama ka ng hinala. Hindi biro ang kalagayan ng anak mo. Ang kanyang karamdaman na tinataglay ngayon ay 100% nakamamatay. Wala nang paraan pa para matulungan siya, maliban na lang kung papatayin natin siya ng maaga. Gawin natin yan habang meron pa tayong pagkakataon. Hindi ko alam kung maniniwala ka, pero yung anak mong yan ay may kasamang itim na espiritu sa loob ng kanyang tiyan. At hindi lang ito basta itim na espiritu, dahil ito ang aswang na tinatawag naming agbuak. Isang natatanging lahi na gumagamit ng katawan ng tao upang magkaroon ng sariling anyo. Dagdag pa ng matanda na, katulad sa yanggaw ang proseso nito, pero kakaiba ang pamamaraan ng pagwasak. Nagtatagal ng halos 3 linggo ang proseso, at kapag nakumpleto na ito, lalabas mula sa bibig ng biktima ang nilalang. Sa sandaling makatungtong na yon sa mundo, wala nang makakapigil dito sa kadahilanang ang nag-iisa nitong kahinaan ay napakahirap hanapin. Tanging mga dibino lang din ang nagtataglay ng ganoong pangontra, kaya batid nito na wala na silang oras para maghanap pa ng dibinong makakatulong sa kanilang problema. Mariin din itong inilahad na sa estado ng kanyang anak, mukhang ilang araw na lamang ang itatagal nito bago tuluyang maisuka ang agbuak. Kaya naman sa puntong yon, mahalaga ang bawat minuto ng paghihintay nila. Kailangan na rin magdesisyon ni Romualdo nang sa gayoy maisakatuparan na nito ang naisip nitong plano. Ngunit nang marinig niya ang sinabi ng matanda, hindi siya pumayag. Bilang ama, di niya masikmura na bigyan ng pahintulot ang ibang tao para patayin sa harap niya ang supling na nagbigay rason kung bakit siya patuloy na nabubuhay. Paulit-ulit na rin niya noong naaalala ang masasaya nilang mga alaala, kung kaya't mas lalo pa siyang nagmalabis na pigilan ang binabalak ng matanda. Makinig ka sa akin, Romualdo. Kahit ako man nahihirapan sa desisyong ito. Pero dahil sa alam ko na ito ang tama, gagawin ko ito kahit mabigat sa loob ko. Sinasabi ko sa iyo, kapag hinayaan mo ang nilalang na yan na makalabas, hindi lang ang anak mo ang mamamatay. Kaya ngayon pa lang, magdesisyon ka na kung alin ang mas matimbang. Minsan kailangan nating magsakripisyo para sa ikabubuti ng nakararami. Tandaan mo na ang desisyon mo ngayon ang huhubog sa hinaharap ng iyong pamilya. Seryosong wika ng matanda. Ngunit dahil sa pagmamahal, tila bang naging bulag at bingi siya. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, ito na rin ang huling araw na pinahintulutan niya itong lumapit sa kanyang anak. Wala mang kapera-pera, dinala niya yon sa bahay pagamutan
para subukang patingnan sa mga espesyalista. Nagtagal sila roon ng mga 4 na araw at pagsapit ng Biyernes ng gabi, may nangyaring hindi inaasahan. Ayon sa kanya, pagtungtong ng 10:00 ng gabi, inabot siya ng kalikasan. Ilang minuto lang ang itinagal niya sa palikuran, pero pagbalik niya sa silid, hindi na niya nakita pa ang anak niya. Ipinagtanong niya ito sa mga bantay na nag-iikot sa mga kwarto, pero ayon sa mga ito, wala silang nakitang lumabas. Kaya naman imbis na makipagtalo, tahimik na lang niyang hinanap ang kanyang anak. Ilang beses na rin niyang naikot ang bahay pagamutan, pero wala talaga siyang makitang bakas ukol sa posibleng kinaroroonan nito. Kaya naman kahit 10 oras na ng gabi, napilitan siyang lumabas upang ito ay hagilapin. Kung saan-saan na rin siya noon napadpad, hanggang sa nakarating siya sa isang bakanteng lote na ilang metro lang ang layo sa kanilang bahay. Pagsilay niya sa lugar na yon, may naaninag siyang tao na nakahandusay at pawang hindi na gumagalaw. Dala ng kuryosidad, dali-dali naman niya itong nilapitan hanggang sa makumpirma niya ang nakita niyang katawan. Pagsipat niya roon ng malapitan, bumungad sa kanya ang isang lalaki na halos kaedad at kasing taas lang ng anak niya. Ang kaso lang, hindi niya matukoy kung yun ba talaga ang anak niya dahil bukod sa nabura nitong muka, wala rin yung saplot sa katawan. Maniwala man kayo o hindi, noong una itong makita ni Romualdo, pakiramdam niya may kung anong lumabas dito. Yung ibabang panga kasi nito, halos mapunta na sa dibdib, tapos yung puwak nito para nang naging kumot ng mukha nito. Basta, nakakapangilabot itong tingnan, kaya naman hindi na siya naglakas loob pa na siyasatin ang labi. Mas pinili na rin niyang bumalik sa bahay pagamutan upang iabiso sa mga bantay na nawawala ang kanyang anak. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa rin nila ito nakikita. Buong magdamag na siya noong naghanap, kaya naman pagod na siya. Sa halip na magpatuloy, mas pinili niyang umuwi para magpahinga. Isang buong araw din siya noong natulog upang makabawi ng lakas ng katawan. Pagpatak ng 4:00, tsaka pa lamang siya nagising mula sa mahimbing na pagkakatulog. Paglabas niya ng silid, dito niya nakita ang kanyang asawa, nakausap ang mga kadugo nito. Tumulong na rin kasi noon ang kanilang pamilya para lamang mahanap ang bata. Ang kaso lang, sa isang buong araw na paghahanap, nanatili pa rin itong bigo. Nalaman na rin nila noon na nahalughog na nito ang buong paligid, maging ang mga kasulok-sulukang bahagi ng ospital. Pilit na rin yung naghanap ng bakas, pero pakiramdam nila naglaho na parang bula ang anak niya. Napakahirap nitong paniwalaan, pero yon ang sinasabi ng mga taong tumulong sa kanila. Nabanggit din ng kanilang mga kadugo na ang mga personalidad na kanilang nilapitan ay hindi basta-basta sa kadahilanang meron itong kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Maging ang mga ito man, hindi naniniwalang nagkataon lang ang lahat, bagkus naniniwala sila na may nangyaring hindi pangkaraniwan. Nang marinig naman ni Romualdo ang sinabi nito, tsaka pa lamang siya nahimasmasan. At sa puntong yon, muli na namang sumagi sa kanyang isipan ang matandang albularyo na una nilang nilapitan. Kaya sa halip na makipag-usap pa sa mga ito, pinili na lamang niyang umalis upang bisitahin ang matanda. Nakakahiya man ito para sa kanyang parte. Alam niya na yun na lamang ang kanyang magagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na niya ang bahay ng albularyo. Nadatnan niya ito sa labas ng bahay, abala sa pagtatanim ng mga sibuyas. Pagpang-abot ng mga paningin nila, hindi siya nito inimik. At kahit nasa malapit na siya, katakatakang di siya nito pinagtuunan ng atensyon. Kung hindi pa siya noon na unang magsalita, batid niyang hindi rin siya nito kakausapin. Manoy Manuel, nawawala ho ang anak ko.
Kagabi may nakita akong labi sa katabing lote. Pinabalikan ko yon sa mga kasamahan ko, pero hindi ko na ito nakita pa. May ideya ho ba kayo kung saan pumunta ang anak ko? Mahinahon niyang tanong dito. Nang marinig ito ng matanda, napabuntong hininga lang naman yon, na para bang apektado rin ito sa kinakaharap nilang problema. Ilang minuto pa ang lumipas, iritable itong sumagot sa kanya ng, "Kasi sinabihan na kita. Hindi ka marunong makinig. Ngayon, dahil nakain na ng abugak ang katawan ng anak mo, kayo na ang kanyang isusunod. Hindi ko ba nasabi sa'yo, unang pinapatay ng mga demonyong yon ang mga taong malalapit sa kanilang mga biktima. Ginagawa nila ito para mas lalong palakasin ang mga abilidad nila. Sa madaling sabi, kayo magiging pundasyon ng kanyang lakas at kapangyarihan. Humanda kayo, sapagkat hindi magiging maganda ang mga susunod na araw ng buhay ninyo." Dagdag pa nito na, nagawa na ng nilalang ang mga unang paghahanda para atakihin ang kanilang pamilya. At sa oras na maging pamilyar na ito sa paligid, hindi na ito magdadalawang isip na sumalakay. Mariin din itong inilahad na sa mga sandaling yon, paniguradong pinagmamasdanan nito ang bawat isa sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito inilahad ng matanda kung ano ang wangis ng isang agbuak. Ayon dito, mukha lang din yung tao, pero yung mga mata nito parang sa pusa. May mga pakpak din yun, tapos meron itong mahabang buntot. Parang aso rin ito kung maglakad, at kapag umaatake yun, hindi ito gumagawa ng kahit na anong ingay. Tahimik lang, nang sa gayoy walang makatunog at maghinala. Nabanggit din ng matanda na hanggat hindi pa ito nakakainom ng dugo mula sa kanilang pamilya, tatanganin nito ang mukha ng anak na may kalahating wangis ng demonyo. Sa pamamagitan nito, makakasiguro ang agbuak na walang makakatunog sa kanyang mga tao na may alam sa lihim na karunungan. Ito rin ang kanyang paraan upang maibaling ang sisi sa lahat ng mga maranhig. Dahil sa sinabi nito, hindi niya maisip kung ano ang kanyang mga isasagot. Lahat kasi ng sinabi ng matanda, pinaniniwalaan na niya dahil alam niya na pawang katotohanan ang lahat ng bagay na sinasabi nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang marinig na niya ang lahat ng kailangan niyang malaman, dito na siya binigyan ng payo ng matanda. Hindi titigil ang agbuak hanggat hindi niya nakukuha ang kanyang kailangan. Kaya kung ako sa inyo, Romualdo, maghanap na kayo ng dibino. Pasalamat ka, may dumating na dibino ngayon dito sa atin. Mukhang mabait sa inyong pamilya ang tadhana. Kumilos ka na, bago pa mahuli ang lahat. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na hanapin ang sinasabi nitong dibino. Kahit malapit nang sumapit ang takip silim, di siya huminto sa paghahanap hanggang sa makilala na niya ang mag-asawang dayo sa lugar nila. Nung makita niya ang mga ito, inakala niyang walang espesyal dito sa kadahilanang normal lang naman ang itsura at kasuotan ng mga ito. Hindi rin yun katulad ng ibang antingero na may suot na iba't ibang abubot sa kanilang katawan. Kaya naman hindi niya inakala na ito na pala ang mga taong hinahanap niya. Pero nang makausap niya ito, doon pa lamang niya nakumpirma na yun na nga ang mga taong inilahad ng albularyo. Sa kanilang pag-uusap, agad siyang nagpakilala kasabay ng pagsambit niya sa taong nagturo sa mag-asawa. Dahil dito, kung kaya't hindi nagdalawang isip ang matanda na tulungan siya. Ayon dito, obligasyon nila ang mga ganoong problema, kaya kahit na sino ang lumapit, tutulungan at tutulungan nila ito. Nabanggit din ito sa kanya na pamilyar na sila sa mga agbuak dahil makailang ulit na silang nakapaslang ng mga ganoong uri ng nilalang.
Dagdag pa nito na tama ang desisyon niya na lumapit sa kanila. Gawa ng kung hindi niya ito ginawa, marami ang mawawala sa kanyang mga kadugo at kamag-anak. Matapos naman itong ilahad ng lalaki, pinahintay siya nito ng ilang minuto sa loob ng bahay kung saan niya nanunuluyan. Ayon sa kanya, gabing-gabi na noong mga sandaling yon, kaya yung pakiramdam niya, hindi niya halos maunawaan. Kung siya lang kasi ang masusunod, gusto na niyang bumalik sa kanila upang matingnan ang kalagayan ng kanyang pamilya. Ngunit sa kabila nito, alam niya na hindi yon maaari. Obligado kasi siyang hintayin ng mag-asawa kung gusto niyang walang mapahamak sa kanila. Maya-maya pa, paglabas naman ng mga ito, napansin niya na wala itong dalang kahit na ano, maliban sa gasera at isang supot ng itim na abo. Takang-taka man sa kanyang nasilayan, pinili niyang huwag questionin ang kredibilidad ng mga ito. Kaya naman pagkaraan ng ilang minuto, tahimik na nilang tinahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Nang marating nila ang lugar, agad namang umikot sa bahay ang asawa nito habang nagdarasal. Yung lalaki naman, nanatiling nakatayo sa labas na parabang may kung ano itong hinihintay. Nagtagal ng mahigit 1 oras ang ganoong sitwasyon hanggang sa dito na nila maramdaman ang tila bang dahan-dahang paglapit ng nilalang. Nung mapagtanto naman yun ng Divino, panay na ang ginawa nitong pag-ihip ng usal sa kanyang mga kamao. Ibinaba na rin ito ang hawak nitong gasera, indikasyon na naghahanda na ito sa mga pangyayaring malapit ng maganap. Ilang segundo pa ang lumipas. Bigla naman silang napahiyaw mula sa loob ng bahay nang masipat nila ang nilalang na biglang lumundag mula sa talahiban. Malayo ang talahiban sa bakuran pinuno, kaya nang masipat nila ito, hindi nila maiwasang makaramdam ng sindak. Sa itsura pa lang kasi ng nilalang na yon, mukhang napakabangis na nito kahit taglay nito ang mukha ng kanilang panganay na anak. Paglapit naman ito sa Divino, agad naman yung hinampas ng matanda ng gasera. Tumama ang gaserang yon sa may bandang braso nito, dahilan para mabilis na kumalat ang langis sa buo nitong katawan. Dahil sa pangyayari, napilitang umatras ang nilalang habang paulit-ulit itong umaangil. Nagtamo man ng pinsala, alam nila na hindi ito basta-bastang susuko. Nang mapansin naman ng Divino ang ginawa nito, doon na yun napangiti habang muling iniihipan ang mga dasal nitong unang inilapat sa kanyang kamao at katawan. At sa isang kisap mata, dito nila nakita ang kalasag ng matanda na nasa espiritual na anyo. Kasing kinangyo ng ginto, tapos para itong umaalab kapag paulit-ulit mo itong tinititigan. Nang maipamalas na yon ng matanda, agad nitong sinigawa ng nilalang na lumapit na agaran din naman itong ginawa. Nung magpang-abot na silang dalawa, kitang-kita nila kung papaano ito paglaruan ng Divino. At kahit napakalakas ng agbuak, tila bang wala man lang ito ritong tsansa na manalo. Sa loob ng halos kalahating oras na pagbubuno ng dalawa, purong panlalaro lang ang ginawa ng matanda. Ni hindi niya ngayon inaatake ng direktahan na parabang gusto pa nitong makipaglaro. Ilang minuto pa ang lumipas nang mahawakan na ng matanda ang paa nito. Agad niya yung ipinaikot-ikot sa ere bago bitawan sa direksyon kung saan naroon ang malalaking puno ng mangga. Nang tumama rito ang katawan ng agbuak, ramdam na ramdam nila ang puwersa dulot sa paglaglagan ng mga bunga. Pagtayo naman ng nilalang, hindi nito tinantana ng matanda hanggang sa nasipat nila ito na dumukot na ng ilang pirasong posporo. Matapos itong gawin ng Divino, agad niya itong inihipan ng dasal hanggang sa umalab na ito. Pagbaling nito ng tingin, agad nitong binitawan ng hawak nitong posporo hanggang sa lumapat na ito sa katawan ng nilalang. Ora mismo lumiyab ng husto ang katawan nito
hanggang sa wala na yung nagawa kundi ang kumaripas ng takbo papalayo upang maghanap ng ukang may tubig. Ang kaso lang, kahit nakalublob na ito sa putik, hindi pa rin mamatay-matay ang apoy na nakakalat sa katawan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ang bumulagta ang nilalang buhat sa pinsala na kanyang natanggap. Nang masipat naman yun ng Divino, agad nitong pinuntahan ang labi para dalhin sa kanilang lugar. At nung maipasok na niya ito sa loob ng bakuran, bumungad sa kanila ang labi ng kanilang anak. Sunog na sunog man ang katawan, hindi niya maipagkakaila na ito nga ang panganay nila. Matapos naman yung maipakita ng matanda, kinausap sila nito ukol sa mangyayaring lamay. Bale, 9 na araw magtatagal ang lamay at sa bawat gabing lilipas, kailangan nila itong pagdasala ng 3 oras. Mas mainam ding walang magsusugal at hanggat maaari, purong mga kadugulang nila ang makikiramay. Dagdag pa nito na, pagsapit ng libing, sasama yun sa kanila upang ito ang magselyo sa katawan ng biktima. Nang mailahad naman yun ng Divino, taus-puso naman ang kanyang naging pasasalamat. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito na rin nila nalaman ang tungkol sa dahilan kung bakit bumisita yon sa kanilang lugar. Ayon sa matanda, kasalukuyan sila noong naglalakbay para tugisin ang mga nakawalang agbuak. Inamin din ito sa kanya na posibleng biktima ang anak niya ng mga nilalang na hinahabol nila. Pagtatapat pa nito, ganun din ang nangyari sa mga naunang baryo na kanilang napuntahan. Yung iba nga, mas matindi pa ang pinagdaanan, gawa ng maliban sa mga biktima, may nadamay pa itong ibang mga tao. Kaya naman kahit papaano, mas magandang magpasalamat na lang sila na isa lang ang nalagas sa kanilang pamilya. Oo, masakit mawala ng kadugo, pero mas masakit kung may madamay pa itong iba. Matapos naman yung mailahad ng Divino, tuluyan na itong nagpaalam. Sila Romualdo naman noon, inasikaso na ang bangkay para sa magaganap na lamay. Halos 8 araw din nilang hindi nakita ang mag-asawa hanggang sa bumalik ang mga ito upang makilibing sa kanila. At pagkatapos nun, hindi na rin nila nakita ang 2 matanda. Gayunpaman kahit ilang taon pa ang lumipas, sadyang hindi na nila makalimutan ang nangyaring paghaharap ng Divino at ng agbuak.